2 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. The family, the Pamilyang Kapampangan first year anniversary is special. Yan. Alright, here is your DJ Mom Ning again at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ang istasyon ang magmalasakit at tutong lulugod kareng tao. Yes, Maya Pagat Panapon po. Una ko ni Sir Nilo Manakop watching there in Italy. Hello, Kuya Nilo. Kamusta kayo Ken keng Italy? It's our first year anniversary of Pamilyang Kapampangan, Pamilyang Pilipino. Hello to the Filipinos there in Italy, headed by Sir Nilo Manakop. Yeah, this is our first year anniversary. Special day ng Pamilyang Kapampangan. So, come and share po. I-share po natin ang ating program sa ating mga kapatid, kaibigan, lahat po ng relatives in the whole world. Yan. Yeah, Maya Pagat Panapon po kay buong kabalen ng Guagua. Lalo na po king kay katamong magpitaga na mayor, tatang na ning kay katamong balen, Honorable Dante D. Torres. Maya Pagat Panapon po at dakal salamat sir. 1 year nengening Pamilyang Kapampangan. Yeah, and to remind everyone, please, i-send nyo yung mga GCash number nyo kasi meron tayong raffle today. 10 GCash worth 100 pesos. Pwede na po yun na pang merienda natin. Na po, pang pakonsuelo po ng Pamilyang Kapampangan. Galing po kay Ma'am Alicia David Bengsan. And ito po yung pa-birthday niya sa atin. So, happy birthday, Ma'am Alicia David Bengson. Happy birthday! Yeah, happy birthday! Eya po makasign in ni Ma'am Bengson. Pero nevertheless, later on, I'm going to greet her again. So, to continue, let's greet. Din kaya katamo pong Karatig Balen ning Sasmuan, Balen ning Lubao, ning Florida Blanca, Santa Rita, Porac, San Fernando, Bacolor, ano pa ba? Magalang, Minalin, Candaba, Macabebe, Santa Ana, and Arayat. Sana lako pong Kelingwan, karenganggang Balen ning Pampanga, Lalawigan, Pampanga, Maya Pagat Panapon po, kaya kayungan Ken. And of course, wag nating ihiwalay sa atin
ang City of Mabalacat and City of Angeles. Yan, especially there in Clark Airways. Nakikinig po yung mga kasamahan ng aking anak dyan na nagbigay po rin po ng kanyang contribution, ng kanyang donation dito sa Pamilyang Kapampangan at nabigyan po natin ng mga t-shirt ang ating mga technical men dito na pwede po nilang maisuot sa kanilang araw-araw na trabaho dito sa Pamilyang Kapampangan sa Radyo Guagua. Okay, so maraming salamat Lou Anthony Romuar Tayag. Yan, si Architect Lou. Maraming salamat sa iyo. And of course, ang ating mga karatig lalawigan or province of Bataan sa Hermosa, yung ating mga listeners, watchers yan. Maraming salamat sa inyong pag-watch, pag-suporta dito sa Pamilyang Kapampangan and also sa probinsya ng Zambales, ng Tarlac, ng Pangasinan, the whole Region 3. Good afternoon pa sa inyong lahat. And sa buong Pilipinas, magandang hapon, isang mainit na hapon sa ating lahat. And of course, to all our friends sa United Arab Emirates, lahat po ng ating mga kababayan dyan, mga OFW, magandang hapon sa inyong lahat. And sa United States of America, sa Carson, California, San Diego, sa LA, especially kay Sir Rolly Songko. Hello sir, good afternoon po sa inyo. Ay, Maya Pabengi Keka, Sir Rolly, and to your entire family, and to all the Filipinos there in America. Good evening to all of you. And to all our friends and relatives in Canada, in Italy, in Israel, and the other parts of the world, in Pakistan, hello! Good afternoon to all of you. Welcome to the first year anniversary of Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM, Radyo Guagua. Meto nga masayang gat panapon po, kaya kayo nga. And I'm going to thank again the Honorable Mayor Dante D. Torres sa in allowing us to have this Pamilyang Kapampangan program on the air. Yan, maraming salamat po, Mayor. And sa ating mga other officials of Guagua, sa ating Vice Mayor Sajid Khan Yusuf, and all of the Sangguniang Bayan members, maraming salamat po. Yes, welcome to the family. Sa ating pong pinagpipitagan din na Kuya ng Bayan, si Kuya Jun Panganiban and his wife, Madam Shena Panganiban. Isang mainit na hapon po sa inyong lahat dyan. Get well soon po kayong lahat. Sending prayers and healing from Jesus Christ our Lord. Milabas mo rin po yan hanggang daranasan tamong virus ngeni in Jesus name. Kayang-kaya po natin yan. And of course, ang ating kumpare na nagta-travel ngayon from Tarlac, si Sir Aldwin Malyari. Yan. Ingat-ingat ka pare sa biyahe. Sana makatagal ka kaya katamong first year anniversary ng Pamilyang Kapampangan. Okay, and maraming salamat sa ating mga avid watchers. Keep on sharing. Paki-share po natin ang ating program sa lahat. Okay? So, I'm going to greet. Unang-unang nag-sign in po siyempre ang aking bunso, si Hof Gabiola Romuar and Camille Valencia Dizan. Hello, Maya, pagat panapon kaya kayo. And sa ating top fan,
Siyempre, si Ludwig Songlao. Yan, sabi po niya sa akin, magpapadala daw po siya ng cake ngayon. So, maraming salamat, Ludwig. Sabi po niya, hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Yan. Pa-play po ng song, Itaktak Mo. Wow. Itaktak mo. Thanks po, Ma'am Ning. Happy anniversary. Yan. Happy anniversary sa ating lahat, Ludwig. Yes, again, to Sir Nilo Manakop. Hello, good afternoon there in Italy. And also to Janet Cunanan Lopez Magtoto. She's watching now. Hello. And also, Angelo James Pangilinan. Sino pa ba ang nagwa-watch ngayon? Yan, nag-share si Angelo James Pangilinan. So, dakal-dakala salamat, Angelo James. Sabi po niya, good afternoon, ma'am. Kamusta na kayo? Teacher ako po, ma'am. Paki-play po yung Lead Me to the Cross. Thank you po. Okay, so number 1 natin yon, Jay, yung Lead Me to the Cross. No? Pakisuyo sa number 1 nating awitin musika ngayong hapon na ito, Lead Me to the Cross. Okay. And then, greeting us also coming from my very beautiful daughter-in-law. Siyempre, siya ang pinakamaganda kasi siya lang nag-iisa. Happy anniversary, sabi niya, Pamilyang Kapampangan, more years to celebrate and God bless. So, maraming salamat. Huh? And from Shasha, DJ Ma'am Ning, pakibati ke po ikong Rolly Dison and Charlie Pinlac from San Antonio, Guagua. So, good afternoon to Kong Rolly Dison and Charlie Pinlac coming from Shasha there in San Antonio, Guagua. And coming from Ma'am Susan Ginto Serrana, hello, beautiful Ma'am DJ Ning. Sabi niya, good afternoon po. Yes, with triple hearts. Thank you po sa inyong pagmamahal, Ma'am Susan Ginto Serrano. Nireceive po ng ating mga technical staff yung cake na pinadala mo sa Pamilyang Kapampangan. Maraming salamat po. God bless you always, Ma'am Susan. And kahit na nasa biyahe si Ma'am Luda Durales watching. Yan, meron din po siyang pinled sa atin na 3 Toblerone. Yan, ipaparapol po natin yan mamaya. 3 Toblerone and 2 tray na eggs. 2 tray na itlog. Yan, kukunin po ninyo yan sa next Friday. Oh, parang wala kami sa next Friday. Paano ba to, Ma'am Lu? Kailan nila kukunin sa atin? Announce na lang natin ulit yung mga mananalo ng 3 Toblerone at 2 tray na eggs mamaya sa ating raffle dito. Okay, kasi po merong memorandum ang DepEd ngayon na 1 linggo po kaming mamamahinga. Okay? So, Ma'am Lu, kapilang tala pakwa din eh. Alright? So, anuhin po ninyo, what do you call this? Send your GCash number ngayon na po at i-share po natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga relatives ang ating program para po marami ang mabigyan ng grasya. And, coming from Severina Kiambao Atienza, Mayap Gat Panapon po, watching from Masantol, Pampanga. Yeah. So, Severina Kiambao Atienza, if you have a GCash, kindly send your number. Baka sakali, manalo ka ng 100 pesos. Yeah. Pwede na pong kayon. Pwede na pang merienda nung nanong panyalita mo. Pwede na po ito. Okay? And, ano pa ba? Yan. So, wow. Kong Nilone. I love Pamilyang Pilipino, sabi mo ni. Ayan po ang GCash ko. Kong Nilo, ika. Alright, so, nagano po siya 1435496. Thank you, Kong Nilo. I love you. Alright? And yan, si
Si DJ Tope Calma Simon. Greeting us, happy 1-year anniversary, Ma'am Ning. Yan, potabisa ka mamasyal Kenny. DJ Tope, yan eh. Munta ka Kenny, sopan mo ko Kenny. Ikang biyasa ka Kenny, raffle ay ni. Okay? So, coming from Shasha, DJ Ma'am Ning, pabati kepo. Okay, nabati natin kanina yan. Sabi niya, sana all may cake, Ma'am Ning. Munta ka Kenny, DJ Tope, baka ni tatakman tempareho ing cake ng Ma'am Susan Serrano and si Ludwig magpapadala din po mamaya ng cake, sabi niya sa akin. Okay, greeting us all from Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi po niya, to the listeners and viewers of Pamilyang Kapampangan Radyo Guagua 99.9 FM. Ing magmalasakit at lulugod kareng tao. Happy first anniversary, Pamilyang Kapampangan. Thank you so much for keeping us happy. Ay, antay Ma'am Bet. Pepadala ni Ma'am Bet, antayo. O, munta ko, Kenny. Nino rin yung pepagdalan ng areni. Kenny, kayong, Diyos ko, karakal. Ma'am Bet, karakal. Aw, santala kanyan din kay rening karatig office tamo Kenny share tamo karela ing blessing abinye ng Ma'am Bet Songlaw. Okay. Yan, napakaraming binigay ni Ma'am Bet. Pwede niyong i-camera yan. I-ano nyo sa camera. Jay, kayan mo pa rin nga doong mga pogi nga rin. Kaya beda rin. Ikita ko pa mo. Yan. Yan, pinadala po ni Ma'am Bet. Ayan, yung kanyang mga representatives. So, maraming salamat. Pakisabi kay Ma'am Bet Songlaw. Yan. Nakita na ba sila? 1, 2, 3. Yan. Okay. Thank you so much! Ayan, yung ating mga dalawang poging nagdala ng pagkain. Asan ba yung pagkain? Ayun, yan, nakita natin sa camera. Alright, so sugod na dito. Sino ba yung nakikinig dyan? Sugod na kayo dito. DJ Tope, munta ka Kenny niya ng karakal pamangan. Nung makirandam DJ Freddy, muntaya naman sana. Ne? So, yung pong mga gusto makipag-celebrate sa amin dito, punta kayo dito sa ating radio station dito sa Guagua. Okay, so maraming salamat, Ma'am Bet Songlaw. God bless you! And, sabi po ni Ma'am Luda Dural, hello to everyone. Sabi niya, mapagpalang hapon po. Happy anniversary to Pamilyang Kapampangan. Masayang pagbati po, Doc, on the way to Zambales. Pakibati po ng happy birthday! Yes! Happy 80th! Yan, 80th. 80 na po si Lola Ligaya na maging maligaya siya today and play the song. Yes, Ma'am. Ma'am Lu, andiyan mo sinabi. Makalinyala rin ng Skyline Pigeon and Dancing Queen yung Ma'am Susan. I-play ko nga ng favorite song yung ini. Alright, and happy birthday to Lola Ligaya. Yan, ano na lang mamaya, pakirapit na lang sa kanya yung pagbate sa ating anong tawag dito, FB or YouTube, Ma'am Lu, para makita ni Lola Ligaya na binati natin siya sa radio doon sa Zambales. Yan, happy birthday to Lola Ligaya ni na Kuya Frank and Ma'am Lu Dadural. They are on the way now in Zambales. Kahit na ganyan po, sila po'y nakikinig sa atin. Yan, okay. So maraming salamat, Ma'am Lu. Munta ka Yan. Okay. So, Sir Tope Simon, yan, punta ka dito, makisaya ka sa amin. Paki-play po, sabi ni Ma'am Susan, Stay Alive by Bee Gees. Let us enjoy our day. Welcome po. Yan. Okay, so maraming salamat. And, ayan, meron na pala tayong number coming from Angelo James Pangilinan. Yan, sana po mapili ka niya. Sana pin. Yeah. And from Sir Nila Manakop,
family that prays together and watching Pamilyang Pilipino blessed forever. Yes, God bless you, Sir Nilo Manakop, and your whole family be blessed and covered by the blood of Jesus. Yan. Wow, muntaya ka na yung DJ Tope. Yeah, doa na kami kening DJ kanya. Yes, Sir DJ Tope. Munta ka ken, iasahan da ka. Malagwa mo ken. Alright. Wow, si Severina Kiambawachensa, sabi niya, ala ko pong Gcash. Wow, sayang, no? Sayang yung 100,000 natin. 100 pesos natin. Masaya na kung may ka-tune in ulit. Happy anniversary po, Pamilyang Kapampangan. More years to celebrate po. Yan. So, maraming salamat. Request na kano, who am I? Yes! Yes, Edith Tungol. Hello po, madam. Sabi niya yan. Josefina Cervantes, Ate Dang. Yan, po tatingkan time ken. Ate Dang, mamasyal ka ken eh. Alanganin kung ausanda ka nandin eh. Po ta busy ka. Pero anong nga ka busy? Munta ka ken eh, Ate Dang. Yan. And share with me. Marami tayong pagkain. At mag-share ka ng buhay mo dito sa Pamilyang Kapampangan. Ate Dang, bilis-bilisan mo ken. At least, meron pa tayong 1.5 hours, no? Para i-celebrate natin ang Pamilyang Kapampangan. So far, isang number pa lang ang nakakarating sa atin dito. Pakisuyo yung mga dalawang number na. So, automatic winner yan. Kapag kasi, yun, 10 eh. Tapos, meron pa tayong 5 gift coming from Ma'am Luda Dural. No? Yes, Ma'am Meds Luna Maniulit, happy anniversary po and God bless, sabi niya. So, thank you, Ma'am Meds Luna Maniulit. Yes, sabi po ni Ate Dang, good afternoon, ma'am. Pakigreet po, Lindsay Palo. Birthday po niya ngayon. So, Lindsay Palo, happy birthday coming from... Yeah, coming from Ma'am Josefina Cervantes kay Ate Dang. To Lindsay Palo, happy birthday to you. Yes, thank you, Ma'am Edith Tungol. Yan, greeting us, happy anniversary. And coming from Jennifer Mendoza, from Santa Rita. Yan, nag-send po siya ng Gcash number niya. Okay, requested song BTS, Permission to Dance. Dakala, salamat po. And Ma'am Rose Santiago Daag is watching also. The Rose of Betis, good afternoon with you. Yan, kung may Gcash ka, Ma'am Rose, mo yung Gcash number mo, pakitype mo dyan para kahit na 100 lang yan, meron tayong Gcash. Yes, courtesy of Ma'am Alicia D. Bengson. Yan, okay? Sayang si Ma'am Alice, hindi pa siya, baka natutulog pa si Ma'am Alice. No? Happy birthday, Ma'am Alice! Yan, and to Arnel Kiambao, thank you for watching, and Wesley Chingkwangko, yan. Thank you sa inyong panonood sa programa nating Pamilyang Kapampangan. And to start our hot afternoon, let us hear this requested song na Lead Me Lord. Savior, I come, quiet my soul. Remember redemption's hill, where your blood was spilled for my ransom. Everything I once held dear, I count it all as lost. Lead me to the cross where your love
I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Yes, thank you Lord. Naka 1 year na po kami ng Pamilyang Kapampangan. For all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you. Oh, we thank you, Lord. Lift your voice. Thank you, Lord. For all you've done in our lives, we want to say thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we do. Oh, we want to say thank you, Lord. Yes, thank you, song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Oh, thank you, Lord. Yes, I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Lord. I just want
dakila. Ang aming puso ay isang umaawit sa'yo. Mapalad ang bayan na iyong ipinangkot. Mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manahan sa aming pagpupuri. Ikaw lang, O Diyos. Si Yahweh ang tanging Diyos, may gawa ng lahat ng mabuti. Ang lahat ng nilikha mo'y sumasamba sa'yo. Aming bayan, puri ka, itinataas, dinadakila. Ang aming puso ay isang umaawit sa'yo. Palad ang bayan na iyong ibinukod. Mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manahan sa aming pagpupuri. Ikaw lang, O Diyos. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod. Mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manahan sa aming pagpupuri. Ikaw lang, O Alleluia, Alleluia. Pinupuri ka namin. Alleluia, Alleluia. Pinupuri ka namin. Alleluia, Alleluia. Pinupuri ka namin. Alleluia.
Adwana kepon DJ ngeni kening pamilyang Kapampangan. Yes. At meron po akong good news sa inyo. Keep on sending your numbers here at Pamilyang Kapampangan and sharing our program po. Nag-pledge po sa atin si Sir Nilo Manakop sa Italy. No, nag-pledge po siya ng 1,000 pesos GCash. Wow, no? So keep on sending your numbers. And I would like to welcome yan, ang ating co-host today, Sir DJ Tope Kulat. Yes, good afternoon, Universe, and good afternoon, Guagua, and of course, check mic DJ. Narinig tayo. Yes. Yes, and of course, guys, ayan, once again, ayan, we are celebrating the 1-year anniversary of Pamilyang Kapampangan. Siyempre, with our DJ host, Ma'am Ning. Ayan, happy anniversary, Ma'am Ning. Ayan. Yes, maraming salamat, Sir DJ Tope, at pinaunlakan mo ang ating invitation today na makasama kita. Yan, para maging masaya tayo. Yes, of course, ma'am. No problem. Basta ikaw, Ma'am Ning. Yeah, so kamusta? Kamusta ang ating buhay-buhay? So far, I'm trying to be okay. Wow. Ngay! Anyways, ayan guys, as you can see, I'm so happy that Ma'am Ning and DJ Freddy celebrating their 1-year anniversary with a twist, Ako medyo ano lang ako, normal lang yung akin, eh. Yeah. Kaya medyo masaya ako sa dalawang ito. Actually, tayo yung pioneer ata dito, no, Yes, Ma'am Ning? Tayo tayo. na, oo. Kami yung pumalo. Doon pa sa isa. Doon pa sa isang stasyon, eh. So, You know, 102.3 Kiss FM. Yes, Yeah. 102.3. Ayan, dito pa rin po kami nagsama-sama. Ayan, pinagsanib puwersa pa rin kami dito sa Radyo Guagua. Ayan. So, Ma'am Ning, syempre, masaya tayo today dahil Of alam ko course. marami kang pamimigay na regalo. Marami. Yan. So, keep on sharing our program ng ating Pamilyang Kapampangan ngayong hapon na ito. So, meron po tayong 10 mapipiling tig 100 GCash. Yes. Tapos may nag-pledge sa atin ng 3 Toblerone. Wow, ang dami, ha? 2 trays of eggs. Tapos yung ating grand prize is 1,000 pesos. Galing kay Sir Nilo Manakop Manakop. there in Italy. Yan, okay? So, tuloy-tuloy po tayo na pag-send ng ating mga GCash dito. Okay, yan. Inaayos po ni Jay ang ating Yan. ano ba yan? And magpa-phone fats tayo kay Mayor, no? Para magpasalamat tayo. Ikaw na rin magpasalamat. Yes, I love. Halos magkasabay lang tayo. Kasi, Nauna po ako diba? nauna po ako ng 1 week. Yes. So, Kasi abang nag-air, trivia lang po abang nag-air ako noon, kinakausap ni Sir Aldwin, kinakasa na po yung Pamilyang Kapampangan to that Yes. booth. Ayan, trivia lang. Kaya medyo nauna lang ako ng konti kay Ma'am Ning, pero alos sabay lang kami. January lahat tayo, Ma'am Ning. Oo, Actually, si DJ Freddy December siya. Nauna siya. Yung akin kasi, before, my first program is Happy Afternoon Delight. That was aired January 7 last year. Yeah. Then, Sir June and Sir Aldwin decided to change my program. Naging Entertainment and Public Affairs siya. So, first airing ng Entertainment and Public Affairs, that was January 13 last Buti year. nga ikaw araw-araw nagagawa mo. Oo nga, ang hirap, Ma'am Ning. Sobra. Hindi ko na alam yung parang, sabi nga ng mga, ano yun, hindi na loop. Hindi na loop. Oh, Hindi na loop ano yung ba yan? Bigla kapag siyang pumasok. Ilo-loop natin yan. Kasi nakakalimutan ko din ang mag-loop. Yes. Yung parang tipong Ma'am Ning, share ko lang sa programa po ni Ma'am Ning. Kasi sila Ma'am Ning, once a week lang. So, you have a lot of times to prepare, di ba? Ang dami yung mga pwede pang gawin na iisipin pa. Ako sabi nga ng mga tagapakinig, ng ibang nakikinig sa akin, paano na nagagawa ni DJ Tope? Araw-araw. Regular, Even Sir June. ano, oo. Even Sir June po, tinatanong ako, Pay, kaya mo ba? Hindi ka ba nahihirapan? Ayaw mo bang mag-MWF na lang? Ganyan. Hindi, okay lang po for as long as na nag-e-enjoy ako O sa yeah, ginagawa. kahit na hindi mo ako nakikita Nakikita. sa FB, yung aking radio sa I know, Ma'am car, Ning. yan. Maraming salamat. Naka-ano ko sa'yo, nakatune in. Tsaka yung anak ko, anong ano siya sa'yo, aliw na aliw si Ellie sa'yo.
Happy lang. Kaya, push lang, no, Ma'am Ning, na Yes. life is full of positivity. Ayan. Okay, so pasalamatan ko muna Yes. itong ating mga nandito sa screen natin. Yan, si Wesley Chingcuangco, bumabati din sa atin ng happy anniversary. Nag-send din siya ng GCash, yes. Wow, And- ang dami. Yeah, and Jennifer Mendoza, no? Pa-shout out daw kay sa mga Rivera family at Mendoza family, yan. Oh, sir, pakiano mo naman si Rosemary, si The Rose of Betis High School. Wow. Pakibasa nga, DJ Tope. Asan siya, Ma'am Ning? Eto. Hindi, naka-side siya ng konti. yan. Ayan, na first kay Rosemary Santiago Daag. Happy first anniversary po, DJ Doc, Ma'am Ning. More power po, Pamilyang Kapampangan. God bless po, GCash number. Ayan po, naka-ano yes. dyan sa screen. Anyways, guys, maraming salamat for continuing viewing our first year anniversary ng Pamilyang Kapampangan with DJ Ning. Yes, Ayan. of course. And my co-host today, DJ Tope Kulet. My pleasure, Ma'am Ning. Yes. My pleasure. Yan, salamat. Maraming salamat at pinaunlakan mo ako ngayong hapon na ito kahit na napaka-rush, nakita lang kita dyan. Kasi nahiya ako, sabi ko, ay putatin lang obra Denny. Wala po, wala. Basta just call my name and I'll be there. Wow, kantaya tayo na. Okay. Yan. So, sabi po ni Charmaine de la Cruz, anyway, good afternoon sa iyo kahit na wala kang GCash. Maraming salamat sa pag-watch mo. And, yan, sino to? Shawi Tetet. Ayan. Taga Caloocan pa yan. Wow. Bali, asawa ng pinsan ko yan, Ma'am Ning. Ayan, they are from 3rd Avenue, Caloocan City. Okay, so maraming salamat. Ano mo to, no? Pinsan, Watcher mo bali. siya, Oh. yeah. And of course, they are celebrating their 26th anniversary ng asawa niya. Ngayon mismo. Yeah. Uy, happy anniversary sa inyo. Yan. Shawi okay. Tetet. Ayan. Yes, and marami ding nag-birthday ngayon. Si Ma'am Alice David Bengson, yung ating pledger ng 1,000 din na tigwa 100. Ang dami. Yes. And si Ma'am Mel Gopez, yan. And belated happy birthday to the Principal Jocelyn Dimitri Baluyot na aking classmate ko, batchmate ko po nung college. Available na ba si Mayor J? Yes. Pwede na ba si Mayor? Para mapasalamatan na ni Ma'am Ning. At ako, syempre, personally. yes. Hindi Phone kasi, facts po natin. di ba Ma'am Ning, it's a big pleasure to us na bibigyan tayo ng pagkakataon. Yes, Bibigay nila yung tiwala nila sa atin sa radio station, di ba? Without their, hindi ka man yung parang bibigyan ka ng guidelines, hindi eh. Basta umupo ka dyan, yung tiwala nila, umupo ka dyan, alam na nila, ay alam na gagawin ni DJ ni, alam na ni gagawin ni Tope, alam na ni gagawin ni Sir Freddy, di ba? Oo. It's a big task for us, pero we are enjoying our program. At Di ba, saka Mami? yung ating mga program, may uniqueness sila. No? Yung iba-iba tayo ng Yes. variety eh. Oo. Si Sir Freddy, ganun din. Sunday bonding moment with Sir. Sir Freddy, baka andyan ka? Oo. Baka Tatlo gusto mo na sumali tayo. rin dito. DJ Freddy, Oo, baka gusto mong sumausaw dito sa amin. Napaka-special naman ng celebration ni Ma'am. Napaka-special Okay na? naman ng celebration ni Ma'am Ning today. Yes. Okay, so we're just waiting for Mayor Dante. Ayan. So, bayo pong patch tayo. Yes. And of course, Sir June Panganiban, get well soon. Di ba? Nakakaano, di ba? Pero that's life. Ano lang yan? It's a small pagsubok lang yan ni God. Yeah. Oo. So, Na-isolate kasi si Mayor eh. So, nakalib sila 1 week or 2 weeks yata. kami rin inano ng DepEd ng Oo, 1 week. eh. Oo, Hindi po kayo magdi-disinfect sa mga rooms or something. Hindi ko lang Nag-SBM po kayo, di ba? Oo. Tapos na po yung SBM. Sa school kasi, meron namang regular na disinfection dun eh sa amin. Tsaka, hindi kami dumarating ng sabay-sabay. Okay, para ocular. Parang ano sila eh. Parang, Skeletal yes, kami. skeletal, tama. Oo. Tsaka, konti lang kami talagang dumarating. Same thing po dun sa pinagtatrabaho ng kasama ko po yung ano. Ayan na. Yan, Hello? Yan, hello, sir! Sir Mayor Dante D. Torres. Yan. Yan, hello, sir! Hello? Yes.
Naramdaman da kayo po, kaya medyo may naya. Hello? Hello, ma'am. Yan. Oh, Hello, ma'am. naririnig na ba ako ni Mayor? Ma'am. Yes, sir! Hello, ma'am. Hello po, good afternoon po. Ay, good afternoon, Ito. ma'am. Yan. Narinig na tayo ni Sir. Sir, maraming salamat. Nag 1 year na tayo ngayon sa Pamilyang Kapampangan. Ma'am, ma'am. Ma'am, Po. ma'am, pwede ka po. Na out of signal tayo. Hello. Hindi, pinatay muna. Okay, pinatay muna. Aayusin muna, Linda. Okay. Aayusin muna yung ano natin. Ayusin muna yung ating linya kay Mayor Dante D. Torres. Yan. Pero napaka ano ni Mayor ha? Napaka answer niya sa cellphone niya, di ba? Yes. Yan si Mayor Dante Torres. Yeah, ang ating ama ng bayan. Sayang si Kuya Jun, ang kuya ng bayan, hindi natin makakausap. Makasama. Yan. Hindi siya pwedeng kausapin. Hindi siya kasi siguro may sore throat siya. Okay. So mabigat siguro yung ano, yung Yeah, dito. okay. So, while they are patching yung ating... Ay, the Mayor is calling to me. Yan. So, Mayor is calling to DJ. Yes, Topi. Mayor. Ayan, sa akin ka na lang tumawag, Mayor. Hindi, wala siyang wala siyang USB to, J. Ano siya to? Ano to? Pwede nating ano na lang, loudspeaker na lang dito. O, loudspeaker na lang dito. Oo. Okay. Ma'am Ning, hintayin natin. Mayor, tawagan niyo na po ako. Wala akong load. Yan. Ano bang number ni Mayor? Eto po. Meron po kayong Saan? pang Saan ba tawa. siya? Po, pwede siya. Smart kasi siya eh. Kaya lang mag-ano tayo rito. Mawawala Ay, tayo. mawawala Yes. siya. Okay, so we're waiting for Mayor Sige, tatawag Dante pa D. yun. Torres. Ayun, tinatawagan po natin siya ngayon. Yan. Hello, sir! Yeah, hello po! Hello! Magkaya. Mag-feedback yun, Jay? Wala. Ayaw saan mo niya kikatama. Hello? Yeah, welcome to the family. Yan, Pamilyang Kapampangan, the first year anniversary special. Yes. Yeah. Oy, binigyan tayo ng maraming pagkain ni Ma'am Beth Sunglao. Yan. Ayan, avid listeners din. Ay, ito na si Richelle. Hello, Shell! Yan. Okay, so, hello po! Hello! Mayor. Hello. Yes, Mayor! Hello po! Ay, good afternoon, Doktora. Yes, kamusta po? Okay naman po. Okay naman po, ma'am. Naririnig ba si Mayor? Naririnig yan, ma'am. Yes, ma'am. Dinig kita. Yan. Okay, sir, maraming salamat sa pagbibigay mo sa amin ng chance para maging DJ dito sa ating Radyo Guagua. Ma'am, para sa atin po yung 99.9, ma'am. Para sa atin po yan. At napakaganda naman ng iyong programa, no? Pamilyang Kapampangan. O tapos, Ma'am, tas siya po. isang doktora. Kaya tamang-tama po yung malaking tulong ninyo na binibigay sa ating mga kababayan sa Guagua at hindi lang pala sa Guagua. Sa buong distrito ng Pampanga. Tuloy-tuloy kayo, ma'am. Yeah. At bago ko mag-umpisa, ma'am, pwede bang bumati? Ano? Babatiin ko po yung first anniversary nyo. Yeah, maraming salamat po. Napakaganda yung programa, no? Nandiyan din pala si Kagawad DJ Tope, no? Opo. In-invite ko siya. Yan, siya rin nakakatulong sa ating programa. By the way pala, ma'am, ganito, no? Dahil talagang may kasalanan ako sa iyo dahil yung invitation mo, ganito, kasama mo sa raffle, ma'am, no? Oh. Tatlong tignating kaban. Wow! Wow! Sana all! Siguradong si Kagawad Tope yan.
Sana all, Mayor. Mara- Sige, pag yung sa'yo naman, gano'n din, ha? Oo, Mayor. Okay po, maraming salamat, Mayor, sa inyong pag-pledge ng 3 tig-1/2 kaban Kaban of of rice. rice. Malaking tulong po yan sa ating mga kababayan. Yan. O ma'am, especially ngayon po, no, dahil nga talaga sa hirap, no, na kahit na paano ma'am, at least through your program, marami ka rin natutulungan, no? Napakaganda ng programa mo, ma'am, no? Yes, sir. Ano ba ang pwede mong i-message sa ating mga Filipino families? Well, always maintain natin, no, yung, alam mo naman, yung mga Filipino, family-oriented yan, ma'am. Yun lang palagi yung sinasabi, na yung pamilya, even our constitution, no, pinoprotektahan yan, the family is an inviolable institution. Kaya nga, hindi po nga pasalito yung ano man, yung gusto nilang mangyari magkaroon ng divorce, Dahil talagang mga Tama. Pilipino, talagang family-oriented yan. Alam mo naman, pag may nag-abroad, malungkot tayo, may namamatay, lalo tayo ng malungkot. Opo. Kaya really, we value the family. Yes. Yeah. At sana ganun din lahat ng mga mamamayan, no? Para maalis na yung mga, alam mo naman, kaya tayo yung CPC nun yung local, yung local council for the protection of women and children. Opo. Diba? At least yan din ang isang advocacy natin, ma'am, no? Para yung pamilya impact. Opo. Sana lalong lalakas at lalong tatami yung mga taga-anga. Dahil na medyo mabigat ng konti yung oras mo, no? Oras ng peligro. Kahit na oras ng peligro, ma'am, marami pa rin ang nagkatagang magano sa'yo, ma'am. Mamakinig. Kaya sir, yung mga awitin natin, puro masasaya para hindi sila matulog. Oo nga, ma'am, Kaya, on your part, ma'am, bilib na bilib din ako, no, sa pamilya niyo, no, in spite of the hardship. Pinag-iingat ka, akala ko ba, hindi, ano? Pag sinukwento mo yung buhay mo, tingnan mo, hindi alam na aking mga magulang, napasayan pa po, O, di ba? Opo. Dahil nga magkagama, mahal ako. And of course, kilala ko yung asawa mo, ma'am. Kilala ko rin yung anak mo. Yes, sir. And really, ma'am, maganda po itong programa mo at sana, yun nga ang sinasabi ko, sana dumami po yung makikinig para marami silang matututuan tungkol sa pamilya. No? Opo. Maganda yung ano ma'am, paminsan-minsan mag-ano ka ng ano, ng especially sa mga daycare parents natin, ma'am. Opo. In person, interview mo para lalo paano yung sa mga kabataan naman, no? Opo. At yung mga pamilya naman problemado rin sa buhay para at least marinig ng tao yung ano talaga yung katayuan natin tayo mga Pilipino. Mag-interview tayo ng isang mayaman, isang mahirap, para at least meron tayong comparison. Opo. Ang Sige, sir. maganda ma'am yung programa. Maraming ewan ko lang, baka pag may klase na ma'am, pakasikaso pa yun. Kayang-kaya, sir. Sabado naman pala, no ma'am? Yeah, Sabado no? po. Oo. At saka si Tope naman, ganun din naman si Tope. At least, may ano pang balita yun sa kanya. Oo. Okay. Huwag kang mag-alala, Tope. Kung ano ba, pag nag-anniversary na rin, tulungan din kita. Tapos na yung sa akin, boss. Last, yung pang 13 pa. Kung gano'n ba? Okay, sir. Naging ama kayo ng bayang Guagua, no? At mahal na mahal po namin kayo. Yes, At, of course. It is a well-known fact na kayo humahabol ng board Bukal. member ngayon. Ano po ang mga advocacy natin ngayon, platform natin na maibibigay nyo bilang tatay ng bayang Ayun. Pampanga? Yan. Well, alam
alam mo ma'am, ito nga napakahirap, mag-election nga, no? Opo. Hindi nga tayo kumisan nakakalabas dahil alam mo naman, pera, nilulukol ito mga kaibigan natin. Akala, pasabol ka ng voter, ba't di ka lumalakad? Alam mo ka ako, bilang naman ng bayan, kumisan, pag pumunta ka na ibang bayan, para akong nakukonspute. Kasali po yan nag-iirap yung bayan, tapos siwayan ko para bang Tama. Ganito na lang, Brad, kako. Ang board member ko, PM, ay ibig sabihin ng PM, bakuna muna. Bakuna mo. Yes. Pag medyo napakuna na tayo, wala tayo masyadong problema, pwede na ako umalis. Pero at the same time, kako, hindi pa naman campaign period, kako. Opo. Kaya, ito naman, ma'am, yung tanong mo, bilang ama ng bayan, alam mo naman, wala tayong pahinga, no? Kahit na during the pandemic season na talagang kasagsagan, palagi tayong nasa ospital. Opo. Yan, alam mo naman yan, ma'am, na narinig kami, kasama si Julie, yung administrator natin, kahit mga staff natin sa Office of the Mayor, sina Olga, sina May, nandiyan kami. Para mantabay. Minsan, kahit pag-uwi namin, sa gabi, kung minsan, tatawagan, Mayor, meron po pa kayong kilala. Baka naman kilala kayo sa hospital na dito. Baka mabigyan kami ng kwarto. Tapos, bigla madaling araw, Mayor, wala nga po ng oxygen yung tatay ko. Diba, yung mga ganon. Opo. Yung pamangkin kong pulis, sir, tinulungan nyo siya eh. Oo. Yun na nga, ma'am, bilang tatay ng bayan. Kasi kung minsan, parang kahit na alam lang okay, bago matulog, kung minsan di ka parang nakakatuloy kasi inisip mo, baka bigla, natutulog na kung pinangangailangan. Yun ang sigurong reason, kaya kung minsan, hindi ako makakali sa list sa pwesto ko dyan sa Guagua. Napakahirap. Hindi ako nagsasara ng phone. Opo. Kasi kahit madaling araw, o kaya bigla, naibig ako eh. Tapos nakita ko, may miss call. Tatawagin ako. Kasi pag tinawagan na madaling araw, ibig sabihin na may siya. Tama. Yeah. Kaya sinasabi ko rin sa natin, sa mga ating mga ambulansya, sa NBR, huwag niyong kung tatanungin. Basta may humingi ng tulong. Gawin niyo na, huwag niyo kong tawagin. Automatic, approve na yan, kako. Kaya gano'n na kami natin. Tungkol lang sa advocacy natin, kami yung parang platform natin. Sa totoo lang po, ma'am, ang board member, para siya councilor ng probinsya, di ba? So, ibig sabihin, legislative ang function namin. So, bilang legislative, siyempre meron kayong plano, di ba? Opo. Paano mo matutuhan ng governor? What will you do? So, ito yung naiyan kong parang platform ko, ma'am, no? Kung ano man sakasakali, kung ano man mabigay sa akin na committee, kung sakasakali. Ang number one, ma'am, is public health. No? Mayaman yung probinsya, dagdagan natin yung mga rooms sa ating mga provincial hospital at district hospital. Opo. Kasi nakita na natin ngayon, ma'am. At tingnan mo, no? Akala natin, tumigil ng COVID. Tingnan mo yan, nandiyan na naman. So really, nandiyan ang COVID, wala yung COVID, kailangan dagdagan natin yung rooms para yung mga kababayan natin, no, hindi nahihirapan papunta sa ospital. Sir, nabanggit nyo sa akin yung infirmary sa Cervantes. Anong Yes, plano ma'am. doon? Ma'am, ganito yan, ma'am. On our local government, kahit natapos na po yung term ko, no, magtatapos na, still we are preparing Guagua, no? Kamukha niyan, halos tapos na po, ma'am, meron tayong infirmary. Ang infirmary po para maliit na emergency hospital, pero ang isip namin, kung itong infirmary po convert natin into an specialty hospital. Halimbawa, specialty siya sa bato. No? So, ibig sabihin, ma'am, ang Guagua, hindi sa mahirapan sa pagpupondo. Bakit? Isang doktor lang kukunin natin, urologist o kaya nephrologist. Opo. Di ba? Isang nurse, yung dialysis nurse, na marunong sa dialysis. And then, ma'am,
we will convert it into a kidney center ng Pampanga. If ever, ma'am, makapasa tayo bilang board member. Opo. Of course, pwede tayo gumawa ng batas, okay, since this is for public use, then why not help the internal of Guagua to become a kidney center ng Pampanga. Maganda po, ma'am. Napakaganda, Naisip ko kasi yan, ma'am, tingnan mo. Sa dami na humingi ng nagdadialysis sa atin, kumisa, ma'am, pupunta siya sa akin, Mayo, baka naman itong patulungan mo ko, kahit na 3 araw lang, ahaba buhay ko, naku, napakabigat pa. Kasi, alam mo, 3 times kang nagdadialysis within a week. So, lagyan na lang natin yan, ma'am, sa 3-5, usually 4 yan. Diba? Di ba mabigat? Kung ordinary employee na lang, wala, hindi mo naman yan. Hanggang sa mangutang ka, tapos biglang-bigla, wala mangyayari. Ngayon, kung meron tayong sariling dialysis center, no? Opo. Ang mangyayari niyan, ma'am, ang PhilHealth, magbabayad siya ng tawag dito, nagbabayad siya ng 144 session. Yung 144 session na yan, ma'am, usually, ang kita ng dialysis center, usually, ilagay na lang natin sa 40%. Di ba? So, ibig sabihin, ma'am, yung 40% na yon, instead of 144, baka madagdagan pa natin siya hanggang 200 sessions. Wow. So, malaking tulong Okay. sa nangangailangan, especially po yung mga tinatawag nilang maluka, mahina, mabibigyan pansin, kaya katama ang gobyerno. Opo. So, yun po, ma'am, talaga ang nasa at plano natin sa pinagagawa natin internally. So, by February, ma'am, we will inaugurate it. Invite kita, ma'am, no? Opo. Para makita ninyo how it really operates. Ano po, ma'am? Opo. Kaya sana, yun kasi ang inaano ko dahil nga gusto ko yung mga mamamayan natin, kahit hindi na sila pumunta sa private hospitals, no? Yung servisyo ng public is at par with the private. Para kasi ma'am, kung minsan, no, ito realidad. May ng financial assistance, medical assistance, tapos makita mo yung bill, private hospital, 200,000, 300,000. Kapag ka pupunta sa hospital na may bayad, ngayon, kahit na po kayo, kung namamatay na yung kapatid mo, nanay mo, siyempre tanin mo kahit sa hospital. Dahil hindi mo rin sila masipagpuna. Kaya yun po ang reason ko why na kailangan natin dagdagan yung mga rooms ng mga public hospital, dagdagan ng mga aparatos, mga equipment. Kamuha, bigyan ito isang example, ma'am. During this COVID Situation. problems, meron na nangangailangan na isang machine, no? Na pag na-intubate ka, kailangan natin yung EMO, nakalimutan ko na yun, parang dialysis, perfusion, machine, ma'am. Ilan lang ang wala tayo doon, pupunta ka sa private hospital. So kung meron tayong ganun, ma'am, wala tayong problema, ma'am, kahit na walang pera yung tao, kaya natin mabuhay. Yeah. Napakaganda, ma'am. Tapos, yung mga CT scan, gano'n, ma'am. Pagkano CT scan? Pagpapa-CT scan ka, 12,000. Kung talagang walang-wala ka, hindi ka na magpapa-CT scan. Ano mangyayari sa'yo? Mamatay. Diba? Kaya kailangan everybody as an equal opportunity sa public health, sa public health system natin. Ay, mayaman kung gusto sa private, ay sa public, why not? Pero dito talaga ang inaalaga natin, ma'am, yung talagang walang-wala. Kaya yun sana dagdagan yung mga ICU. At yan si Mayor Dante Torres. Yeah. Diba? Kaya gusto ko sana, sir, mamamatay ko naman sa gastos. opo. Sir, kaya gusto ko sana yung live kang nandito para nalalaman ng mga taong bayan ano yung
ano yung nasa puso mo na Yes. gusto mong gawin. Di lang kasi nila alam eh. Kaya Oo. Gusto mo ma'am sa Sabado, one-on-one. Wow! Ano naman Wow! tayo sa Sabado? Naasahan ko yan, sir, ha? Darating ka. No? Ulitin natin itong ano natin to kasi sa Oo, phone, sir. ang ganda kasi, oo. maganda yung topic natin, sir. Yung pagiging ama ng bayan. Yan. Hoy, special coverage na naman ang Pamilyang Kapampangan next week. Yes. With Mayor Dante Torres. Pati yan, ma'am. Okay, sir. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak ng interview sa atin. Yes. Ulitin natin ito, sir, Sa sa Sabado. Sa Sabado, ma'am, present ako dyan. Mayor Dante, maraming Yan. salamat. Maraming salamat, sir. Love you, boss. Thank you, Dr. Tope. Love you, boss. Ingat. Okay, thank you po, sir. God bless po. Pagaling po kayo. Expected po namin kayo sa Saturday dito. Sige, ma'am. Sige po. God bless, Mayor. Okay po. Yan ang ating Honorable Mayor Dante Dante D. Torres. Torres. Yan, okay. Ang galing, no, Ma'am Ning? Ang bongga ng mga advokasya niya, di ba? So, Yes, ang dami kasing yung hindi nila alam Alam, yung yeah. ginagawa ng mayor para sa atin, yung nanong gagawin ng mayor. actually, there's a lot of hearsay na hindi naman totoo, di ba, Ma'am Ning? Pero, as far as I know, Mayor Dante Torres is the kind of person na talagang when it comes to work, nakafocus talaga siya. Yes. Oo, no? kasi nakikita ko lagi, hands-on talaga siya. Most especially pag nasa opisina niya ako, ayan, dami niyang mga ganap, mga kinakausap na iba't ibang ahensya, ganyan. Kaya minsan, parang inaano nila na parang, anong ginagawa ni Mayor Dante? So, Mayor Dante Torres, ayan, that's the time for you to share all your projects this coming Yan, Saturday. Ayan. Kaya gusto ko siyang nandito para ma-interview natin. Pero ang ano ni Mayor, no, talagang when it comes to dakdakan talaga, nakikipagtalaktakan talaga siya. At saka biruin mo, isang tawag sa kanya noon ni Pastor June kasi yung pamangkin Yes. natin na pulis, Yes po. kung kilala mo sila, na-infect ng COVID. Oh. Yes, tapos yun na nga, isang tawag sa kanya, binigyan siya ng isolation Diba? facility. Yan. To the rescue talaga siya. Oo. At ako din, Ma'am Ning, marami din akong mga napatunayan kay Mayor. Although, some people are not, appreciate Mayor. Ako, nung personally, ayan, I would like to thank Mayor Dante also. Nung na-hospital si Mama sa Friday. Then, wala kaming pambayad. Di ba sabihin ko na yung ospital, dyan sa Rosario, di ba? Kapag wala kang pambayad, parang hindi ka palalabasin. Ganun Then, ba? i-stop nila yung supply ng pasyente. So, na-reach out namin yung pera na allow lang dun sa services na re-rendered nila. Though ano na sana kami doon, magdi-discharge na sana kami. Ayaw kaming palabasin. So, ang sabi sa akin, kailangan mong tumawag, it's either mayor or sinong pwedeng guaranteed sa'yo. Then, I call Mayor Dante Torres. One call lang. Then, palabasin nyo siya, I'll be the one to pay all that bills. Diba? Napakasarap, Ma'am Ning. Although we are here as a volunteer DJ, in return favor, alam niya yung ginagawa natin eh. Yes. Alam niya yung mga efforts natin dito. Kaya, i-appreciate lahat ng DJ dito, ina-appreciate niya kasi, bonggang-bongga ang ang tingin niya sa mga DJ dito kasi we are imparting a lot of informations, dissemination sa lahat ng tao, di ba, Ma'am Ning? Kaya, I love you, Mayor Dante, from the bottom of my heart. Of course, Ayan. Yan, okay, so... Tuloy-tuloy na tayo, Yes, Ma'am Ning. tuloy-tuloy tayo. Basahin muna natin itong greeting ni Ma'am Feeling ko Susan. mag-extend ka. Bahala na. So, sabi ni Ma'am Susan... Meron ka namang ka-chika ngayon, Yes. Ma'am Ning. Kahit mag-extend tayo, okay lang Okay yan. lang. Tsaka Oo. wala naman Tayong kasunod. gagawin, Walang oo. kasunod Wala na, tayong kasunod na programa. Okay. So, hello to the aning sa Pulong Masle High School. Stay safe, Neng. Miingat kayo lagi, sabi ng Ma'am Susan. And Yes. bumabati nga si Shawi. Sino pa? Nag-request ng song si Angelo James Pangilinan. Christian siguro to. Christian song yung kanyang ni-request. So, meron pa tayong Maya Pagat Panapon po from Lubao, Santa Catalina, si Becca Alberto. Yan, no? So, Maya Pagat Panapon, Becca Alberto.
On and off ako, sabi ni Ma'am Luda Duran. Yan, okay. Using only data. Okay. Ayan, papaload tayo para pag tatawagan natin yung mga Gcash natin. Pwede na ba tayong mag-announce ng winner natin ng kahit na isa lang? Mag-announce tayo ng isa? Announcement lang ba? Hindi tatawa. Okay. Ay, yun pala. Meron siyang ano. Wow! Ay, naka-prepare si Jay. Hindi na tayo tatawag sa Gcash nila. Winner na to. Sige, i-ano mo nga. Sige, paikot ka ng isa. Mga Magkano pangalan. to? Magkano to? 100. Isang 100. Hindi, dapat isali na lahat ng mga viewers natin. What do you Oo. think? Wala naman Gcash yung iba. Ay, oo nga pala. Okay, announcement guys. If you have a Gcash number, all you have to do is send your Gcash now. Baka ikaw na ang lucky winner. Ay, yung mga grand draw natin. What if yung bigas ni Mayor? Paano nila bubuhatin? Kunin nila dito. Magkiklaim na lang dito. Oo, kunin nila dito next week. Siguro na, Jay. Ayun. Next week, kunin ni Mayor. Kay Mayor dito. Oo, yun. Yes. So, Ma'am Ning, yung bang nanalo sa cash, qualified pa ba sa bigasan natin o ano? Hindi, siyempre para marami Share the yung blessings yes, naman. marami yung... So, we're gonna draw 10 pieces of 100 pesos. Yes. Then, a grand prize of 1,000 pesos, Yeah. sponsored by Sir Nilo Manakop. Tama po ba? Tapos meron pa tayong tig 1/2. Ano yan? Ito natin Tatlo? tigwa 1/2 yan o ano? Ano? Anong gagawin para maraming makikinabang? Yung tatlong tigwa 1/2 kaban, tatlong tao yun. 3 tao nga po. Pwede natin gawing marami Yung pa yan. si Sir Nilo, isa lang yun. Isa lang. Okay. Tapos yung 10 tig 100. 10 pirasong tao yun. Tapos meron tayong tatlong Toblerone na Oo. tigi-tigi sa yon. Hindi, sige, ibibigay lahat yan, Ma'am Ning. Kaso, hindi natin makakausap, no? Sana magtitrivia ka. Oo. Matatawag tayo dun sa number nila. Oo. Wala kasi ako load eh. Sandali, pa-upload ako. Meron na, ayun, pwede na Okay pala yung na. phone patch natin. Okay, we're gonna draw our first winner of 100 pesos, Yes. Ma'am Ning. Okay. So, ayan na po ang ating roleta ng kapalaran. Nasa likod po natin siya. Sino kaya Pakifocus- yung unang 100? Oo, papapokus muna natin, Ma'am Ning, para makita ng ating mga FB viewers. Guys, sa lahat po ng walang ginagawa, keep on sending your Gcash number. Malay nyo, di ba? Nasa bahay lang kayo, magkakaroon kayo ng half cavan of rice. Yes. Okay. Okay. Eto na. O, yan. Oh. For 100 pesos worth of load or 100 pesos cash, Angela James. Yan, si Angelo James. Siya ba? Pangilinan. Ayun, Angela Yan, James, okay. Pangilinan. We have a winner. Sino yun? Yes, yan. Kilala mo ba yun, si Mami? Angelo James. Yan. Hello, Angelo. Nanalo ka ng 100 pesos Gcash. Magparamdam ka. Yan. Okay, yan. So, isusulat ko yung pangalan para mamaya isi-send ni Ma'am Bengson sa kanya. Yung number din yan, Ma'am Ning. Pangilinan, no? Oo. Yan. Okay, another draw. Alisin mo si Kuya Nilo kasi nagbibigay Oo, siya. nagbibigay si Sir Nilo. Wag mo na siyang sasali. 1,000 yung kay Sir Nilo. Yan. Lahat ng eto si Marivina, meron ba to? Ay mamaya na lang yung yung mga walang Gcash. Sa kanila siguro yung yung mga Bigas. 1/2 ka ba? Oo. Yan. O, Sayang naman yung mga may Gcash, Ma'am Ning. Hindi. Kasali rin sila. Oo, kasali lahat. Kasali rin. Kaya lang, yung sinasabi mo, para masali lahat, yung mga... For the grand draw. Yes, Oo, yan. oo. Kasali lahat sila. Okay. Oo. Oo. May Gcash din ako, G. Joke lang. Okay, another winner. Number 2 winner. Let's have... For 100 pesos. Jing, chiring, ting, ting. Josefina. Wesley Yan, Chinquanco. si Wesley. Okay, si Wesley Chinquanco. Wow. Meron silang 100 pesos coming from Gcash. Pamilyang Kapampangan first year anniversary special. Yes, yan. Okay, so number 3.
Diyos ko, mag-extend tayatan talaga. Hanggang anong oras ka, Ma'am Ning? Hanggang 4 kumo May extend yan. Yes. Hanggang 4:30 Alright. 5. So another, number 3. Wow, manalangin lang kanyang din katang people. Ay, nag-ang siya. Wala pong winner. Ano ba yan? Okay, so tuloy-tuloy lang tayo. No? Okay, pwede na? Sino nanalo? Si Shawi? Si Shawi Tetet. Okay, yung kaibigan mo. Oo, yung Yan, tita ko si yan. Shawi. Hello, congratulations, Tita Yeah, Shawi. meron kang 100. Hindi ka pwedeng manalo ng bigas kasi malayo ka. Hindi mo mabubuhat. Yes. Okay, ako pinagpipray ko yung mga walang Gcash dito na medyo... Hindi, yung mga sila. viewers natin pwede. Ay, Oo. isi-share ko nga tong live. Oo, yan. Para ano siya. Para manalo sila ng kaban of rice. Okay, yung may mga Gcash yan, 100 pesos. Tapos yung kay... So, para manalo sila ng kaban of rice. Okay. Yung may mga Gcash yan, 100 pesos. Ba't ang ingay natin? Tapos yung, nga, ano ba yan? Saan yan? Saan yan? Sa akin. Manalo sila ng kaban of rice. Ayan. Yan, oh. Alright, guys, tuloy-tuloy. Si John. Okay. Iyan na ba? Nanalo na ba yan? to? Nanalo na? Hindi pa. Sige, ikot pa. Ikot Number pa. 4 pa lang yan. Number 4. Okay. Yung may mga Gcash yan. Sino? Gwen? Sandra. Gwen. Yan, si Gwen. Sino ba to si Gwen? Sino to? Gwen. Sino yon? Nag-send lang? Sige, mamaya kunin ko yung mga number nito ha. Okay, number 5. Winner of 100 pesos. Hoy, nag-sign in si Sir Rolly. Sabi niya, nano yung oras magumpisa po, ma'am. Nag-uumpisa na po. Ko, Sir Rolly, Kanina pa. mag-sign in na ko. Nanding pa Kenny. Oh, sinong winner natin? Erwin Mendoza. Alright. Okay. And then, number 6 winner. Draw na natin yung 10. Oo, para mabilis na. Oo. Number 6. Si John Paulo. Sino yan? Si Ma'am Lu? Si Ma'am Lu. Yan, Ma'am Lu. Nanalo ka ng 100 pesos. Gcash. Congratulations. Okay. Number 7th winner. Lahat ba nakasulat na ng number? Sino tong Angela Pinlac Bautista, Giancarlo Garcia? Nakaano na ba sila rito? Nakasulat ng lahat? Sandra? Sino yan? Ayan, si Sandra Ocampo Cordova. Yan. Sandra Ocampo Cordova. Pwede nating makuha yung number nila mamaya dito sa mga comments meron na. siya. Okay. Okay, number 8. Number 8 winner. Wow, pati si Christine sumali-sali. Ayan. Sino ba? Si Rose Ann Rojo. Yan, Rose Ann Rojo. Rose Ann Rojo. And then, the number 9th winner of 100 Gcash.
Sinong winner natin? Okay, sino ba yan? Sino? Rose. Si Rose? Sayang. Okay, si Rose. Kaya Yan. sisingapi Brian. Si Rose Bunga, yan. 100 pesos and the number 10th winner. Ayan, sure done na ako, Ma'am Ning. Yan. Guys, just keep on watching on my wall. Ayan, pwede kayong mag-send ng mga numbers ninyo for you to have a chance to win 1,000 pesos and of course, half caban of fries. Ayan. No, Ma'am Ning? Yes. Oh, bakit nandun pa si Rose Ann Rojo? Nanalo na yan. Rose Ann, Rojo. Yan, nanalo na yan. Oo, alisin. Nadoble siya. Alisin Ay, na bongga natin. siya. Ang swerte mo, wag ka lumabas. Si Christine? Tapos mamaya ibabalik lahat, no, Ma'am? Oo. Jennifer, nasan ka? Ayan. Yan. Jennifer Mendoza. Yan. Complete na yung ating 1,000 pesos. Na inano natin. Jennifer Mendoza. Mendoza. Yan. Ayan. So, tig 100 pesos sila. Coming from Ma'am Alicia David Bengson. Yan. Yes, salamat so, Ma'am po. Alice, mamaya po isasend ko po yung mga numbers nila sa inyo para ma-send nyo yung Gcash sa kanila. So maraming salamat po, Ma'am Alice. Okay, so Sir DJ Tope. Siya yung nag-sponsor sa atin ng 100 na for the 10 winners. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Alice. Ayan, sana marami pa kayong blessings na matatanggap kay Lord. Ayan. And so all our sponsors, Ma'am Ning, sino pa? Banggitin natin. Si Sir Nilo Manakop, si LA, si Lou Anthony Ramuar, nagbigay siya ng t-shirt Wow. sa ating mga technical man. Ang bongga. Oo. At sa pamirienda, sino? Si Ma'am Beth Sunglao. Ayun. Yan. And of course, for our half caban of fries, Mayor Dante Torres. Yes. Palakpakan po natin. At saka yung in-kind natin, yung 2 trays of eggs, 3 Toblerone. So, yan, yan. pamimigay pa namin mamaya. Ang swerte nyo ngayong araw na ito, guys. Sana araw-araw anniversary ni Ma'am Ning. Tsaka pinadalan tayo ng cake ni Ma'am Susan. At saka si Quinto Ludwig. Serrano, tsaka si Ludwig. Yan. Ayan. Maraming salamat, guys. Correct. Okay, Ma'am Ning, tuloy-tuloy na ba tayo? Or we're gonna play some requested song? Yes, we're going to play Dancing Queen. Yan, ang favorite ni na Ma'am Susan. and Wow, Ma'am Lou. mga ballroom mata ang mga ito. Oo, mga bongga to. Ayan guys, stay tuned pa rin po kayo sa ating pamilyang Kapampangan with DJ Ning, the first year anniversary special. Yan, sayaw-sayaw muna tayo. Watch that scene, digging the dancing
dance. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing Ang kalugdae! Ang magsayaw ay bibiro. Liyad, yuko. At meron pa liko. Parang kumapit ang tuko. Kahit ilong mo ay pango. At boses mo ay kaiba. Sayaw mo man parang mumu. Patakbuhin mo ang dugo. Itaktak mo. Itak-itak. Itaktak mo. Itaktak mo. Itak-itak. Itaktak mo. Itaktak mo. Itaktak mo. Itak-itak. Itaktak mo. Itaktak mo. Itaktak mo. Itaktak mo. Agalugay! Para malimot ang lungkot at di masira ang tuktok ng di laging inaantok. Sayaw na kahit kakarot, kahit ka lang nakatapak. Roll lang ng roll, rock lang ng rock. Kahit nga lamang palakpak, bayaan mong tumagaktak. Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itaktak mo. Mas! Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itaktak mo. Okay, Ma'am Lou, enjoy listening Skyline Pigeon. Turn me loose from your hand. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains.
flowers and forest fountains. Home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room projects a shadow cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very, so
Guagua FM. Okay, we're back now in Pamilyang Kapampangan. Diyos mio, corazon. Tayo'y nakat sa FB. I do not know what is the problem. Where is our camera? Hindi naka-open ang ating camera. Yan. Kung kailan tayo nag-anniversary, doon tayo kinat. Ano ba yan? Okay, so nandito ako ngayon sa FB, not FB, in YouTube po ako ngayon sa YouTube. So, mag-ano na lang po tayo dito sa YouTube. No? Ang tawag dito. Yan. Ano ba to? Parang, asan yung mga live natin na dapat na, hello mga technician natin, yung ating camera, naka-open ba? Hindi naka-open kasi rito sa ating YouTube. Ano ba yan? Hello? Meron na ba tayo sa FB natin? Sa FB, meron na ba tayo? Double check. Okay, yan. Nagkaroon po tayo ng konting problema kanina. Technical. Yes. Alright, ayan na, Ma'am Ning. Ayan, as you can see, ayan guys, nag-iingi po kami ng dispensa. Medyo na, ano po yung ating FB live kanina. So, we're gonna continue celebrating the first year anniversary of Yes. Pamilyang Kapampangan ni Ma'am Ning. Okay, so tayo magra-raffle ulit kasi 3:47 na. Ano ba yung ating ira-raffle ngayon? Yung Toblerone. Yeah, yung mga Toblerone natin. Yung mga mahilig sa chocolates dyan. Ayan. Okay? Minsanan na lang ba natin yung tatlong Toblerone? Ikaw, Isang Ma'am tao Ning. na lang? 3 tao na lang yung Toblerone? Hindi, dapat 3 tao yun. Tatlong Oo. tao. Okay, so Baka tatlong tao. magka-diabetes naman. Okay, yan. So, pakishare po natin ulit ang ating program sa ating mga kaibigan, relatives, yan. Okay, so coming from Sandra Ocampo, Cordoba, sabi niya, share dan po sa mga groups. Good afternoon po, MDJ Mamning and DJ Tope Kulet. Yan, happy first year anniversary. So, may shout out po siya sa atin. Shout out po kening, ano ba to? Helmet Habguagwa, deta pong bisan saling legit at quality. Che. Sorry. Yeah. Che. Uy, bawal yan. Oo nga eh. Che. No? Yun na lang, Gcash mo ang aking Babasahin. i-announce. Yan. Okay, Sandro Campo Cordoba, bawal yun. Yan. Mababash tayo. Oo. No? So, hi daw, DJ Tope. Hello. Yes, galing kay Kyle Jeremiah. SK po ng ano yan? SK po ng San Rafael ng Guagua. San Rafael, yes. And shout out sa mama ni Billy Joe Lopez Cunanan, the second birthday daw ni Ma'am Elsa Cunanan. So, happy birthday! Yes, happy birthday. In behalf of Radyo Guagua, may you have more birthdays to come. Good health at mabuhay ka hanggat gusto mo. Yes, happy birthday po, Ma'am Elsa Cunanan, coming from Billy Joe Lopez Cunanan. Yan, ano bang sinabi ni, thank you, Kyle Jeremiah Subaldo Sarmiento. Nento, ayan na, napakasipag. Ayan. So, yung mga mahilig sa Toblerone dyan, we're going to announce na lang kung kailan makukuha yan sa Betis High School po kasi po doon nagtuturo si Ma'am Lu. Yung sponsor Yes, natin. yung sponsor natin. Akala namin kasi may pasok kami next week. Okay. Pero Ma'am Ning, just keep on sharing our live kasi kung hindi siya nakashare, hindi siya mananalo. Ganun Oo. ba? Kailangan mag-share sila. Kailangan aabot po tayo ng 35,000 views. Yan. Kasi Okay. special tayo today, Ma'am Ning, di ba? Yes, oo. At napaka-swerte natin, Ma'am Ning, na nakapag-celebrate tayo ng 1-year anniversary dito sa Radyo Guagua, di ba? Yeah, sabay tayo. Yes, despite of napakaraming problema, napakaraming obstacles na pinagdaanan natin sa buhay, lalo na yung pandemyang dumating, di ba? And we are so thankful we're still alive and kicking, Ma'am Ning, di ba?
Sabi ng Sir Rolly, mayari niya kanuana. Aliya Aliya pa ba? Sir Rolly, nanano ka kene. Apong Marianong Garapon, what are you doing? Yan. Ayan. Tayo. O yan. Sir Rolly. O yan po. Okay, yan. Sinagot lang po natin yes. si Sir Rolly. At sa lahat po ng mga FB viewers natin, just post your number for you have a chance to win our prizes today sa ating Pamilyang Kapampangan, a 1-year anniversary special. Ayan. So, mamimigay tayo ng, Ma'am Ning? Ngayon, yung tatlong Toblerone. Toblerone yan. Tigis-tigis ang, isang tao yan, no? Isang tao na lang? Para isang tao na lang pupunta doon? Paano? Isang tao. Tatlong tao. Tatlong tao. Hindi, dapat 5 yun eh. Oo. Kasi yung 2 tray pang eggs. Oo, meron pa palang Oo, tray meron. na eggs. Oo, Oo. yan. Tig-isa din yung tray na eggs, no? Oo, tig-isang person yun. Okay, so let's have yung Yan, si ruleta Jera- ng kapalaran. Si Kel, pakisama natin, guys. Si Kyle, yan. Pakisama Dagdagan natin. muna natin yung mga flyers natin, ma'am. Ang daming sumasali, Oh, oh. yes. Meron pang si Mark Anthony Cordova. Yan. No? Net, paki-add Pakisali yung pangalan nila sa ating roleta. ng Roleta kapalaran. ng kapalaran ng anong tawag dito? Mga Toblerone chocolates. Yeah. Okay? Sobra lang kay Rete, kayo mo yan. Oh, sobra hala po. Eh, kung Makapag LBM. Ay, Diyos me yun Okay, so coming from Kring Puzo. Ayan, send nyo pa rin po yung mga GCash number ninyo para ma-send ni Ma'am Ning ang mga winners natin mamaya. Yes. Yung 1,000 Ma'am Ning, Si GCash Richard. din yon. Oo, GCash galing kay Sir Nilo. Isang winner lang yon. Isang winner lang Ang daw swerte sabi nun, niya. ha? Oo. Sure yun, ha? Sir Rolly Sangko, hello! You're now watching Maya Pabengi Keka. Eh, pakabog yan. Paitauli, Sir Voldy. Yeah. Maraming salamat kung Rolly keng kekang pamamiyang allowance or pang-snack. Pang-merienda, Din kekatang technical people keni. Sir- Dakal-dakal salamat. Apong Marianong Garapon, thank you so much. At may pasabog siya, Ma'am Ning. Oo. Sa atin dalawa. Kasi anniversary ko nung 13 anniversary mo ngayon. Oo, sinabi niya yung promise. Tignan mo, magsisend siya mamaya. Wow! Sir Rolly, may pasabog ka daw sa Oo, akin. pinramis niya sa akin noon, sabi niya. Kayong dalawa ni Ma'am DJ Ning, sabi niya. Ayan, pamigay na natin. Okay, nabalitaan ko yan Sir Rolly. Hindi, Aabang sure ko yan, Mami. Sure na sure yan. Mamaya, andyan na yung control number. Okay. Alright. So, dadagdagan pa asan natin na yung players. Ayan, andun pa sila. Ginagawa pa nila. At pakidagdag din si Jeffrey Ayones. Pwedeng pangalan na dito. Pangalan na lang, oo. Pwedeng pangalan kahit na walang GCash kasi in kind, In kind naman na lahat to. oo. In kind. 353 na. Yes! Pwede yung mga pangalan kahit na walang GCash. Basta nandito sila ngayon sa natin na nakikinig sila. Kasi meron pang yung tatlong 1/2 kaban ni Mayor. Price, oo. Pwede ba sani si Ma'am Ning? Ito si Jeff Ayones. Ayun, sabihin natin, Jeff Ayones. Si Carol Ignacio, ayan. Rosalie Viñas de la Peña. Taga-nungar la kaya rin Diyos ko. Puta mga rayo kayo, buat nila parang abiyas yun. Ali lang kumaki ni munisipyo. At saka mag-visit lang kay Betis High School for the Yes. Toblerone and Eggs. Yan. Puntala niya yung Ma'am Ning, Ma'am Ning. Wow. Graduate ko, elementary ka rin, Ma'am. Okay. Betis Elementary School. Karayo. Yeah, kasi may katali papayima ka rin dati. Makanya. Pila na kayo pong years, Betis, tuturo? 2004 kung may kumpisa ka rin. Baka na yung 2004. Pero actually, 2002 Two. Nuwaring ka. ka rin. Okay, but may sinugo kong 2 years. Okay. So, before kami ras Betis, nung ka rin ka? Dakal ko penibatan mo muna kaya ni munisipyo. Okay. Akagad tinuro. Ali ko kasi kingwa na akong Mayor Santiago. That time. Ay, I love Mayor Santiago also. Oy, takibatan niyang kai sinubok kong lungob keng teaching o nang masakit ng pamaglob teaching. So, may mag-substitute teacher ko diyang mga rayuya pintalan. Kailang sayang eh. Diyos ko, Pila ka ba rin anak, Ma'am Ning? 4 la rin. So far, okay naman ngayon eh, di ba?
naman, graduate noongan, pero muna kang faith na may garal pa si Bayo. Oh. Ito, may garal yan pa si Bayo, faith. Okay? Ayan po ang buhay ni Ma'am Ning, what do you call this one? Napaka misteryoso din ang buhay ni Ma'am Ning kasi she strive hard to everything para sa mga anak niya. Ayan. Sabi ko, kakabye ko kay grasya ng Diyos. Correct. Without any alakang tatapakan, alakang peperwish na hanapin ni Ma'am Ning. Yes, totoo yan. Siyempre yung blessings ng Lord. And minsan, ayan, share lang natin while we are waiting for our technical. Minsan kasi yung beta mo na Ma'am Ning, sometimes piling tamo ang alang-ala, no? Sukong-suko na ka, di ba? Pero at the end of the day, i-provide na kan guide, hanggang pangangailangan mo, di ba? Yes, totoo yan. Matyak na ka, wow, ating big blessings. Minsan na yan, may kulang yung Diyos, hindi ako. Tama. Actually talaga may topic ako today kaya lang dahil sa marami tayong ngayon yung the difference between success and blessing. Yeah. Actually, blessings and success, parang ano siya, parang Pareho sa natin pero ang ko doon kasi yung blessing, Yes. less effort. Yes, less effort. yeah. Kasi yung blessing parang darating na lang eh. Yes. Yung parang, bala mo, tomorrow tutudlo, to hanapin. Minsan na lang mo biglang yaman, na. Makanita ko. That's a blessings. Blessing. Success, yung parang pinagtrabahuhan mo. Yes. Yung- Napagod kang talaga. Yes, parang nakuha mo for your own pagod. Totoo yun. Tama. Ako, sinasabi ko yun kasi halimbawa sa board exam, Yes. no? Dahil sa mahirap lang tayo noon, wala akong pang-review. Yes. Sarili ko lang na review. Actually, hindi ko man natapos ang exam. Sariling kayod pa. Pero pumasa ako. Peg pursig yan. Actually, Actually, I am not sure na papasa ako. So, kumuha ko ng civil service exam. To be sure, sabi ko na magkaroon ako ng trabaho. para may backup, no? Pareho lang may pasa. Wow. Blessing ito. So, are you consider that a success or a blessing? Yes, it's a blessing. Yes, it's a Blessing blessing. yun. Pinagtrabahuan mo siya, pero by the grace of God, Yes. pinagkaloob Kasi niya. maraming nagre-review, maraming pero hindi sila pumapasa. Tama. Kasi minsan, ang paniniwala ko lang, Ma'am Ning, kapag ang bagay hindi para sa'yo, it will never be yours. Ako, ang totoo, Tama ba? Pinag-pray ko yung aking lapis. Sabi ko, Lord, kung saan tumama to, that is the answer. Yes. Ayun yun. Yes! Nagano ako, ini, mini, mini mo. Multiple choice, di ba, Ma'am Ning? Yeah. Multiple choice. Yes. Ilang Napakarami. Hindi, ilang list of questioners ang sasagutin ninyo? Marami, grabe. Hundreds, ganyan. Marami, Diyos ko, I think 250 yata. Different subjects na yon. Assorted na siya. Lumabas magmula nung grade 3 ako buti. SPED class tayo. Wow, at least. Buti, SPED class ako. Diyos ko. Lahat ng pinag-aralan. Obviously, Ma'am Ning, you are. Tsaka bright ka talaga, magaling. Tagdahan ko retang systems na ning body, detang constant na ning Kelvin. Ang poret ang four fundamental separations na ning mathematics, di ba? Pi r square. Oo. My goodness. O tatandaan ng koren, bigla lang may Nag-flashback nga niya. At least through that, may kasahop ya, di ba? Mayaping Diyos. At in kabaluan, blessing siya rin, Ma'am Ning. Ega na bless kayong kabaluan. Di Actually, ba? ating kuping Asher ngayon, na nung nuka rin, ating kong kilalang biyasaya. Wow. Kasi mapamasaya. Correct. Ne? Pero masasambot ya ka na ako ita kasi in logic, wisdom. And at the same time, Yes. syempre, hanapin, iswerte ng one and swerte ng Pedro, ating di ba? natural intelligence, Yes. ating Tingnan ko, acquired. tama. So, ita may papaintagod mo siguro, blessing king utak na. Tsaka, and at the same time, Ma'am Ning, dapat atin niyang diskarte. Atin niyang kay. Kamo kabud. Atin kasing biyasang kulang diskarte. Atin naman, masyadong biyasa, pero, ka diskarte, di ba? Yako, dakal ko dela ng kasakitan. Dakal ko dela ng kasakitan. To the point na sinabi kong, actually, mangaral ko naman kasi. So, mika compromise kaming Lord na, Lord, sige, nung buri mo kong mangaral, biyayan mo yung pamilya ko. May ka-calling ka? Yes. Talaga? So, pwede ka palang possibility maging pastora, makanta. Ayak payaos, pastor. Ano? Ako kitang mamning. Ma'am Ning, just in case po, kitang calling ng Lord, di ba? Mag-preach ko anyang face-to-face. Ano biyasa na kaman kayong kaya? Pero,
Actually, may garal kaming kayo, meletics, hermeneutics, Meron tayong ano dito, Ma'am Ning, may avid listeners tayo. Ang sabi niya, ang galing mo talagang magpaliwanag, Sir DJ Topic Colette, and also, Ma'am Ning, followers nyo na din po ako. Ayan. wow. Kay Shawi Tete. Thank you so much. Thank you so much, Tetet. Yan, Shawi, Tetet. Oy, Okay? kalookan pa to, Ma'am Ning, ha? Baka may discover tayo doon, di ba? Anyways, ayan, tuloy na tayo sa pamimigay, Ma'am Ning. Yes, alright. So, isang Toblerone ito na kukunin po ninyo sa Betis High School. Yan. After this week na. Kasi walang pasok. After this week na. So, makipag-coordinate kayo po sa akin. Yan, no? And I'm going to announce sa next Saturday kung anong araw sa next week na Okay. kukunin yung mga prizes nila from Ma'am Luda Dural. And of course, kay Mayor Dante, yung tatlong kaban natin. Yes, di yung ba? tatlong kaban na rice ni Mayor Mayor Dante. Dante. Yan. Ayan. Anytime naman siguro nandito sa munisipyo. Oo, yan. kay Tita Seni lang kukunin yun, I think. Okay. Oo. Alright. So siguro bigyan natin ng ano yun sa next Saturday na nila kukunin, no? Jay, i-follow up mo na lang dito sa munisipyo yun, no? Yung promise ni Mayor, okay? So let's have the one Toblerone. Yan, isang Toblerone. Toblerone. Then mahilig kang chocolate. Chocolate. Yeah, chocolates. Where are you? Wow, sino? Ang swerte ni John Paulo, nakadalawa na. Wow, si John Paulo again? Yeah. Delete na muna siya kasi naka 100 na siya. Naka 100 na siya eh. Mamaya na lang sa grand prize. Oo, mamaya. Alisin yung mga dating pangalan. Yung mga nanalo na, alisin. Si Diapri Ayones hindi na lista. Oh, nawala. Nawala yung ating... Alas kasi may nikwana lang eh. Si Christine, meron na din? Wala pa si si Christine. Christine. Ma'am Ning. Nanalo si Christine ng isang Toblerone. Yan, Yes. nanalo siya. Hello, Christine! Naku, anak ko, lalo kang taba ka niyan, mayap ka. Yeah? Yan, oh. Next, another Toblerone. Welcome to the Yes, welcome to Pamilyang Kapampangan. Alright. Hey, si SK. Si Richard. Lumampas. Sino ba to? Richard Taga Santos. saan yan? Diyos ko. Mukhang na kaya labwad. Pupunta pa siya ng Betis High School sa isang Toblerone. O yan, dami nating My viewers, goodness, Ma'am Yan, Ning. isa pa, yeah. Dami nating viewers Yes, ngayon. just keep on sending our live, guys. Ayan, pakishare na yan. Yes, share po natin ang ating program para dumadami ang ating mabibigyan ng Jay! Kenneth! Kenneth Malyaris. Sino to? Technical. Ayan, tatabakan yan. Muntikan na Lalo. kayo. Okay. Nagdara sa- Now, isang tray ng Ebon. egg. Yan, 1 tray egg. Sino? Sinong nanalo natin? Oh, si Sir Giancarlo? Becca Alberto. Becca Alberto, yan. Congratulations sa tinakang pangkay ng Ascanita Omelette. Pang breakfast. Yeah, Becca Alberto, na? Next one, tray again. Oh, another tray of egg. Diyos ko, 404 na. Time check is 4:04. Yeah. Yan, mayari kaya siguro, Ma'am Ning, kami mga lasing ko. Yeah. Bumawi tanakit ang pamangan ng Mambet po. Wapin, Ma'am. Christian, di ba nakakuha? Sino yan? Hindi pa? Hindi pa, no? yan. Ayun. And there you have it, guys. Our 3 Yes. pieces of Toblerones and of course, our 2 tray of eggs. Ayan. Okay, ngayon, tuloy-tuloy na tayo kasi 404 na eh. Itutuloy na ba lahat? Itutuloy na natin lahat. Diyos mio, kasi overtime na tayo. Oh, yung 1,000 na. Hindi pa. Yung ano muna, yung half kaban. At tiga-half kaban muna tayo. Sige. So, lahat ng pangalan, no? Lahat ng pangalan, kahit na walang GCash. Oo, dagdag na lang natin yung pero mga yung iba. mga winners, wag nang ilagay.
O, yung mga nanalo, wag na. Oo. Para may chance yung iba. Lahat alisin na yung winners. Ay, i-Robin Isabel Manulidea, pwede ini, Diyos ko. Bakit? Taga LA yun. Taga LA yun, taga Amerika yun. Mulia pa, Pilipinas. Manem naman, bearing LA, kay sumambot. Sir Robin, ayan. Hello. Sir Robin Isabel Manulid, hello, good afternoon. And we have 35,000 viewers, guys. Okay, so, the 1/2 kaban rice, kanino yan? Wow, excited ako. Meron na silang Pasali. isasaing. Pasali po, DJ Tope. Christine Camelo. Ayan. Tagasan si Christine Camelo. Ayan. Hindi ako yung nananali. Si Ma'am Ning po ang nag-aano sa mga players. Nakikiano lang ako dito. I'm just helping her, ayan, for celebrating the first year. Nakipag-celebrate din ako kay Ma'am Ning. Kasi wala akong celebration. Taga saan kaya yung mga to? Si Rosalyn Viñas de la Peña, yan, no? Ay, mga sa Swan, avid listeners din natin, Ma'am Ning. Okay. So, pwede silang sumali yan, si Oo. Rosalyn. Okay, Half so Kaban 1/2 of rice. Ayan, coming from Mayor Dante Torres. Angelina Sapno. Sino yan? Angelina Sapno Sapno. Kiambao. Kiambao. Yan, congratulations po. Oh, kung talagang nakikinig kayo sa Radyo Guagua, edi sana kasali kayo ngayon, di ba? Yes. Ay, sali natin si si Kuya JP Espiritu, avid listeners din ni Ma'am Ning yun. Okay, JP Spiritu daw. JP Espiritu, isali mo siya. Kawawa din yan. Baka mabunot siya. Yes. Avid Kayo listeners, nandito yung pangalan nyo? JPS, lagay nyo lahat yung kami ni Ma'am Ning, exempted na kami dyan. Of course. si Mayor na lang daw magbibigay sa atin. Tiga isang kaban din kami ni Ma'am Ning. Okay, game! Ayan, Kuya JP, kasali ka. Sana manalo ka ng half kaban of rice. Ay, kaklase kaya ka ni Angelina Sapno Kiambao yan. So, update na lang kita, Angelina, kung kailan mo makukuha yung 1/2 kaban dito sa munisipyo. Angelo Pinlac ni Nini. Sino yan? Imedita ka niyo yung guy ko. Angelo Pinlac Bautista. Sayang. Last na lang isang Okay, kaban. Pinlac Bautista. Okay? Mm. Yes. Another? Payabe, Sir Rolly! Sir Rolly Songko, hello. Apong Marianong Garapon. Abe, ano lagi Sir Rolly makatulay. Sir Ay- Rolly, anong plan Ay, mo si kay? SK nanalo. SK, congratulations! Si Kyle. Okay, Kyle. Jeremiah. Lamaya, Subaldo, Sarmiento. Nanalo siya. Ang swerte ni SK. In all fairness, si SK, ma'am, siya yung first guest ko nung anniversary, first airing ko siya. Ayan. You deserve this one. Ayan. Thank you so much, Pamilyang Kapampangan. Yan. So, lahat ng may GCash ngayon! Oh my goodness, I'm so excited. Alisin yung walang GCash dyan. Yung walang GCash. Yung lahat ng may GCash, 1,000 pesos! From Ayan. Sir Nilo Manakuk. Ang bongga niya na. Wow, May yeah. Gcash din ako, Jay. Joke lang. Okay. Angela pala. Ay, Angelo. Ay, Angelo. Okay, Angela Pinlac. Ayan. So, lahat po ng mga viewers natin sa ating FB Live, maraming salamat. Siyempre, lahat po ng mga qualified nasa dito po lahat. Wow, nanalo si Kyle. Wow. Kyle, meron kang half kaban of rice, swero mo. Atina ka naman paglelot. From Mayor Dante, Kyle. Yan. Baka naman, Kyle, ha? Alright, ngayon yung 1,000 GCash. My goodness, yung may GCash lang ang isali natin na ano. Oo. Pero yung mga nag-win na, wag nang isali yung nag-win na. Sa akin na lang yung Jay, yung mga, ayun. Sino pa yung may Gcash dyan? Okay na yan? Nawala na yung mga winners na iba? Wala na yung winners na iba? Wala na. Si Kenneth, andyan pa yata eh.
Wala na. Okay? Uy, Diyos ko! Excited ko, 1,000. Ayan, to win 1,000 pesos from Yeah. Pamilyang Kapampangan First Year Anniversary Special, sponsored by Sir Nilo Manakop, Yeah. Roleta ng Kapalaran. Asan na? Wow. Sino kaya? wow. Uy, ang hirap ng 1,000 ngayon, Oo, Ang marami ka nang Diyos ko. mabibili. Ayan. Okay? game? My goodness. Hindi, walang daya kasi walang nakaupo doon. Bahala siyang umikot mag-isa. Sino ba? Ay! Ay, si Kuya JP panalo. Kuya JP! Kuya JP Espiritu, nanalo siya. Ay! JP Espiritu, congratulations! Yan, congratulations, JP Espiritu! So, meron kang 1,000 Gcash. Ayan, isa-send na lang natin yung Gcash niya. Yes. Okay, so yan po ang ating first year anniversary. Special ni Ma'am Ning, Pamilyang Kapampangan. Yes, maraming salamat DJ Tope Kulat. Yes, thank you so much, Ma'am Ning, for having me here today. Ayan, maraming salamat, Ma'am Ning. Ayan, hopefully, marami pa tayong shows na pagsasamahan dito sa Radyo Guagua. Pangarap pala nila, mag-tandem tayo. Oo, si Sir Nilo. Gusto nila. Okay. Oo. So, maraming salamat po ulit sa ating mga sponsors ng ating mga prizes. Si Ma'am Alicia David Bengson, si Ma'am Luda Dural, si Mayor Dante Torres, si Sir Nilo Manakop, tsaka po yung ating nagpadala ng pagkain dito, si Ma'am Beth Sunglao, Yes po. and si Ludwig Sunglao ng cake, and si Ma'am Susan Serrano. Yan, Ginto Serrano sa isang cake din na napakaganda. Wow, Sir Nilo, Nabanggit ko ba napasalamatan na. si Ma'am Luda Duran? Yes. Okay, so Sir Rolly Songko, hello po. yan, si Sir Rolly Songko. Yan, okay. Ayan, mamaya maraming salamat din po sa inyo. May pasabog mamaya yan, Oh, Ma'am. hindi, tsaka maraming blessing yan na binibigay Yes. sa mga technician Tama. natin sa Pamilyang Yes. Kapampangan. Obviously Dakal salamat, sir. Maya pabengi kaya kayungan, maya pagat panapon kareng hanggang kaya katamong Kabalen, Yes. Kapampangan. Yes po. Ayan. Okay, so Maya pagat panapon, Kaluguran Dakongan po. Next Saturday po, kasama po natin si Mayor Dante D. Torres. Torres. Alright, so this is your DJ Ma'am Ning. And of course, my name is DJ Tope Colat ng Entertainment and Public Affairs. Ayan ng Radyo Guagua 99.9 FM. Okay, so I love you all. See you next Saturday, Pamilyang Kapampangan. God bless po. Ay, God bless po.